Magandang araw po. Salamat sa Panginoon at binigyan tayo ng pagkakataon na makapagbahagi. Meron pong hinatak dito na motor, itong Skygo. Ayaw daw umandar. Ngayon, ayusin natin mga kaworks. Kawawa naman yung may-ari, pinawisan ng maraming singot. Kirik tani. Ayan ba may naning unsoy? At ngayon mga kaworks, tingnan natin kung may kuryente ba itong spark plug ito. At kapag nagtutroubleshoot tayo ng motor na ayaw umandar, tatlo lang yung titingnan natin dito: gasolina, kuryente, at saka yung compression niya. Kasi may standard na compression ratio itong motor, 11.6 or 11.8:1 itong compression ratio ng standard na motor. Ibig sabihin ng standard na motor ay hindi pa siya loaded, hindi pa naloadan, hindi pa ginalaw yung cylinder niya. At ngayon mga kaworks, tingnan natin kung may kuryente ba itong motor. Ayan, malakas naman yung kuryente ng spark plug. Ayan, okay pa naman yung spark plug niya, at saka yung kuryente na malakas. Tingnan natin. Ayan o, napakalakas ng kuryente, tumatalon pa. Ayan, napakalakas ng kuryente. Okay lang yung spark plug niya, walang problema yung ignition coil. At ngayon titingnan natin kung may compression ba. Takpan ko tong butas ng kanyang spark plug. Naku, nabayot daw yung compression. At ngayon mga kaworks, i-first aid natin to. Lagyan ko muna to ng gasolina. At pagkatapos, tugtungan natin to ng hose. Saka kuha rin tayo ng langis, kasi langis at saka gasolina yung gagamitin natin dito na pang first aid. Baka maging maayos lang ito o maagapan pa, baka maging okay ito pag na first aid natin. At ito yung hose na gagamitin natin na pang dugtong. Kawawa naman yung may-ari, pinawisan ng maraming singot sa kakatulak nitong motor. At ngayon, dugtungan natin to ng hose, itong gasolina na ilagay natin dito sa maliit na lagayan na gear oil. Ito, gasolina ito mga kaworks. Ayan, pasok natin dito yung hose sa butas ng spark plug, tapos pigain natin. Ayan, nalagyan na natin ng gasolina, tapos langis na naman. Pasok natin ulit dito. Ito yung langis, papakita ko sa inyo. Ayan, tapos pasok natin sa butas, pigain ng konti. Ayan, may langis na at saka gasolina yung butas na yan. Tapos tingnan natin kung may compression na. Pinakrang natin sa customer. Ayan, napakalakas. Parang umusok siya, binugahan tayo ng kunting usok. Parang sumubra yata yung compression ng motor. At ngayon, na-excited tuloy ako na ibalik natin tong spark plug. Kakabit ko muna tong spark plug mga kaworks. Tingnan natin kung aanda na ba to. Kasi kanina ayaw talagang umandar to. At ngayon, pag-usapan natin kung bakit biglang nawala tong compression ng motor ng customer at ayaw na rin umandar. Kayo mga kaworks, kung may idea kayo, just comment down below. Tatlo lang ang sagot dyan mga kaworks. Ang makasagot dyan, lilibre ko ng pizza. At ayan, naikabit na natin yung spark plug. Balik na natin tong spark plug cap. Tapos subukan nating paanda rin. Ipak-kick natin sa may-ari. Ayan. Ayan, umandar na. Napakausok na talaga, kasi nilagyan natin ng langis at saka gasolina. Ayan, paandarin natin ulit. Ayan, binuga-buga na niya yung usok sa kanyang tambutso. Ayan, shout out daw, shout out, sabi niya. Parang pangpaging ng lamok itong tambutso ng motor ng customer. Nagtanong siya kaagad kung mawawala lang ba yung usok sa katagalan. Sinagot ko naman na mawawala yan kapag naubos na yung langis.
dyan sa kanyang cylinder head na yung langis na nilagay natin kanina at saka yung gasolina. At ngayon pag-usapan natin ang kung anong dahilan kung bakit nangyari ito na biglang ayaw na umandar yung motor. Una-una, ang tinitingnan natin dito yung compression, tsaka kung ang responsible dyan yung piston at saka piston ring at saka yung cylinder. Kung maluwag na yung piston at saka piston ring, yan nawawala bigla yung compression. At meron ding case dyan na yung hiwa ng piston ring biglang tumapat yung hiwa ng first ring at saka second ring. Umikot yung ring sa loob kaya nawala yung compression. At pangalawa, yung valvula, dahil sa sobrang dami na ng carbon dyan sa loob, yung parang mga uling, minsan unti-unting natatanggal yung flux ng carbon at saka naiipit ng valvula dun sa kanyang butas. Shout out dito sa may-ari ng motor na si Dodong, sabi niya okay daw, umandar na yung motor niya. At ngayon alam niyo na kung anong dahilan kung bakit biglang nawala yung compression, kung ano-ano yung mga posibleng nangyari sa loob. Ang gagawin natin dyan, i-schedule natin to para sa paglilinis or i-carbonize at saka i-grind yung valvula. Tingnan nyo rin yung piston ring. At maraming salamat po sa panonood at sa sumusuporta ng Digital Works YouTube channel. At kung may natutunan kayo kahit na konti, sana wag kalimutan na mag-subscribe at paki-like and follow na rin yung Facebook page ko. Shout out tayo sa kaibigan natin na motovlogger na si Boy Baldo, Boy Liki at saka si Paloy Lifestyle. Ride safe sa lahat. God bless and peace. I'm out.